In this love reading, we were going to have message from your person and love reading energy. Let's see the situation first. Ayan, tumalon. Perseverance and steadfastness. Oh. Okay. So dito, if ever napapalibutan kayo ng mga taong naiinggit dito sa relationship niyong dalawa, so medyo mag-ingat kayo doon, maging if ever ikaw din, my loves, I hear na some people are not happy para sa'yo, sa love life mo. Hindi sila natutuwa sa love life mo. If ever na-showy ka sa social media with your love life, may mga taong hindi natutuwa sa inyo. Okay? So dito, my loves, nandun yung sabihin nating strength, nandun yung strength sa connection ng BF mo. Meron doon. Pero sabihin natin, isa sa mga challenge ninyong dalawa sa connection nito is yung mga taong may something, may inggit about this connection. Pwedeng sa'yo, pwedeng sa side niya na may inggit sa kanya. And ang alam niyo yun, yung alam niyo yung nauusog, sabi natin, di ba, halimbawa, ikaw nagpo-post ka na happy kayo ng boyfriend mo sa social media, then merong bitter na tao na hindi natutuwa. And after nun, parang nagkaroon kayo ng conflict ng boyfriend mo. So, yun yung isang example ng ganun. So, this one, kung meron kayong something na pinagdadaanan right now, ito is causes by evil eye, my loves. Kumbaga, meron something. So, kailangan mo dito is magkaroon ka ng protection. Even your love life kailangan ng protection. Kasi sabihin natin, nandun yung sa connection ninyong dalawa, nandun yung perseverance eh. Na kahit anong mangyari, or sabi natin, kahit anong mangyari sa connection na to, nandun yung perseverance. At kung meron man kayong dinaranas na challenges right now, that is because of the evil eye. Okay, mga supernatural, sabihin natin, na energy na pwedeng mag-cause ng something na makakapagpa-damage sa connection ninyong dalawa. But dito, my loves, pwede, my loves, na may kinalaman din sa success. And I also hear na meron dito, may something na mag-a-unfold sa relationship yung dalawa. May clarity na paparating about this connection. Pwedeng may ma-reveal na discovery. Pwedeng ganun, my loves. Clarity. And I hear the success here, my loves. Pwedeng malagpasan nyo yung challenges na to. I also hear the gossip here. Pwedeng ganun, my loves. Meron kang encounter na clarity about the gossip, about this connection, news, pwedeng ganun. Pero dito mas malamang yung sa gossip. Meron kang mababalitaan. It's either about your person, or na may kinalaman, or connected dito sa relationship na to. And look, my loves, kung ano man yung challenges na meron kayo, pwede din sabihin natin matapos din yon, malagpasan nyo din yan, my loves. Kasi nandito clarity, eh, look. Nandito yung success. Malalagpasan nyo din yan kung ano man yung dinaranas nyo right now. Basta, one thing is for sure, kung meron kayong dinaranas right now sa inyong relationship, that is causes by evil eye. Or, ng mga taong bitter about your relationship. Okay, let's see more clarifier about this. Clarifier. Oh, wedding rings. Kung hindi pa kayo kasal, my loves, I heal the soul connection dito. Meron something. May connection talaga. Ayan, oo nga. Meron nga, my loves, na meron kang mababalitaan or
Okay. So maganda naman, my loves, medyo sabihin natin rocky road nga lang ang inyong relationship. Pero dito, my loves, sabihin natin kung marami kayong challenges ha, nandito meron possibility if nandun pa rin talaga yung perseverance, pwedeng mauwi to sa wedding. And I hear na dito, meron dito, my loves, na pwedeng nag-e-express ng kagustuhan. O yun, pwede, my loves, na meron niyang nagseselos, may naiinggit. Pwedeng sa side mo, pwedeng sa side ng person mo, merong gusto mag-express ng nararamdaman nila. So in other words, merong may gusto sa person mo or merong may gusto sa'yo. Okay? Pwede din, my loves, na hindi mo to alam na may nag-e-express ng nararamdaman niya na pwedeng sabihin natin, example ha, na may nagkakagusto sa person mo, then malalaman mo yun. Pwedeng ganun. So, eto, if ever na yung person mo yung magsabi nito, mag-open up sa'yo, paano mo to i-handle? Kasi yung person mo sinabi sa'yo na parang, ah, eto, may gusto sa'kin, ganun. Paano mo i-handle yung ganung bagay? So, para mas ma-handle siya, hindi mo kailangang magalit sa person mo. Kasi, kumbaga, sinabi niya sa'yo. Pero, kung yung person mo yung nag-e-express ng love, kasi nandito tayo sa dilemma or malevolence. Kung yung person mo yung nag-e-express ng love sa iba, pwede yun yung challenge just or challenge mo right now. Someone expresses love. But I hear this in this one, my loves. Someone is expressing love in your person. Kaya nagkakaroon ng something. Sabi natin ng hindi kasiguruduhan sa connection ninyong dalawa. But dito, magiging, sabihin natin, medyo magkocause yun ng pagka-blurred sa relationship ninyong dalawa. Pwedeng siya, parang dito sa energy na to, nung time na okay kayo, or sabihin natin, andun na sa mindset ng wedding or marriage, then parang nabiblurred dahil sa mga taong nag-express ng love, ng feelings sa kanila. But one thing is for sure, magkakaroon ng kalinawan lahat. And dito, tinan mo, look at the heart with the key. Pwede nating masabi na na-meet mo na yung the one, or pwedeng ma-realize ng person mo na ikaw na yung the one. And perfect for them. Okay? So, ang challenge nyo dito, my loves, pwedeng yung gano'n, may someone na gusto mag-express ng love na magiging, sabihin natin, challenge. Mag-serve as the challenge. Parang magkakaroon ng konting pagka-blurred sa inyong relationship. Pero one thing is for sure, nandun yung clarity na pwedeng sabihin natin na hindi, you're the one. Kasi meron dito union and wedding, my loves, eh. Lalo na kung andun ang perseverance and strength sa inyong relationship. So, paano nyo pinapatatag or paano nyo patatagin ang inyong relationship kahit sino man ang mag-express ng love dito? Kasi pwede yun nga, challenges sa inyo, yun, curse. Pwede yung karmic din, my loves. Pero the bottom line here, nandun ang success and marirealize ng person mo or mo na you are the one for them and they are the one for you because of the heart with the key. Okay? Let's see message from this person. Okay, our paths will always reunite. My loves, my love for you is stronger than ever. I've been fighting for a battle I can't win. Okay, right now may pinagdadaanan, pwedeng ganun na may pinagdadaanan yung person mo. My love for you is stronger than ever. So, yun nga. Eto, my loves, may pinagdadaanan, if ever na may pinagdadaanan or pagdadaan kayo ng person mo, one thing is for sure, para mas lalong nandun yung love, eh. Parang that love is stronger than
than ever, stronger and stronger. Kumbaga, sa ano man ang hamon sa relationship ng dalawa, nandun pa rin yung love. Pero sa right now, kung sa tingin mo medyo parang masyadong challenging yung pinagdadaanan nyo ng person mo, yes, meron din siyang pinagdadaanan na parang sabihin natin nagkokos yun ng pagiging rocky road ng inyong relationship. And if ever may loves dito, you know, our paths will always reunite. Kung ano man yung gulo na mangyari sa inyong dalawa, andun pa rin yung balikan, may loves eh. Kaya kung kunyari magkahiwalay kayo nang dahil sa selos, nang dahil sa taong involved. Pero ito ah, sa love connection nyo ninyong dalawa, ang pinakamalaking challenge dyan is sabihin natin yung jealousy. Ito, message of love. Pwede yung pakikipag-chat, pakikipag-tawagan sa iba, pwedeng ganun. Yun yung pinakamalaking challenge yung dalawa. And if ever na meron yan something na mangyari sa inyo, laging, alam mo yung tatak sa isip ng person na to na, ayan o, our paths will always reunite. So, ibig sabihin, marirealize din talaga ng taong to that you're the one for them. Okay? So, let's see kung ano ang nakatadhana o ano ang meron sa love connection ninyong dalawa. Deception. Someone is wearing false mask in this relationship. So right now, my loves, pwede niyang hindi pinapakita ng taong to kung ano man yung pinagdadaanan niya right now. Okay. Dito, my loves, merong release the ex. So, pwede my loves na yung ex nga na to, pwedeng ito, yung nandito sa energy na to, yung parang naiinggit or yung parang nag-express ng love, pwedeng yun, my loves. So, kailangan my loves ma-release yun, yung nakaraan, pwede ding sa'yo, release your ex. The time has come to clear that energy kasi pwede yun yung nambablock sa connection ninyo yung dalawa. Pero dito, my loves, oh, someone is wearing a false mask in this relationship. Pwede may kinalaman dito yun, my loves. Yung kung ano man yung pinagdaraanan niya right now, hindi iyon pinapakita o hindi mo yun nakikita sa yung person. Okay? So, dito, pwede, my loves, na meron talaga na person na nag-express ng love nila from the past. Kumbaga, naging parte ng nakaraan. Let's pull our final card. A message for you. Okay. I'm thinking of you this very moment. Your love fills me with light. I love you. Okay. Since na my loves, na-realize mo to, ito, saan ka ba magpo-focus once na narinig mo itong message na to? Dito ba, sabi ko nga sa'yo, kung may malalaan ka na someone is expressing love sa yung person, paano mo yun i-handle? Kasi yung person mo mayroong pinagdadaanan right now. So, paano mo i-handle ang mga bagay-bagay? And dito, their higher self wants you to hear this, that they are thinking of you in this very moment. Ang kailangan ng love connection na to is the genuine love and understanding from you. Your love fills that person or your person with light. So, I love you. Okay? So, kung ano may pinagdadaanan yung right now, my loves, ang kailangan dito is yung love mo, genuine love mo, pagtingin mo, pagrespeto mo sa person mo. Iyon ang kailangan, iyon ang isa sa makakapagpatatag sa relationship na to. Kasi hindi mo alam kung ano talaga yung tunay na pinagdaraanan ng person mo. Someone is wearing false mask in this relationship. Okay? And that's all for this reading. Thank you so much and see you in my next one.